binabanggi mga kabikulanan natin dyan. So yan, kakauwi ko lang galing sa school, tapos haggard yung mukha ko. Kaya naglagay muna ako ng ng etong mask stick. So yung uso itong nilalagay, pero parang fake to. Pero ewan ko, maganda naman siya. Okay naman siya. Ayan, ang color niya na green. Ganyan lang siya pag tinignan yung puti-puti, pero ano lang yan, mask. Parang ganun mask. So, ayan. For today's video, ayan. Dahil nga kagabi ay napagkasunduan. Ayan, so, nagsabi na sa amin yung may-ari ng lupa, about to sa lupa, na kung pwede na daw mabayaran kung meron na. Kasi nga, magpapagamot daw. Kailangan ng pera yung sila lola nene. Ano lang naman namin, relatives din. Pero sa kanya kasi itong lupa. So, syempre, binili niya to dati. Kailangan namin bayaran. So, ayan. Kaninang umaga, parang nagsukat na sila. Ewan ko kung paano nila sinukat. Pero, bumili din kasi meron kaming yung pinsan ni Papa na bumili din kay lola nene ng lupa. Tapos, ang halaga nun is 25K. Pinasukat yun guys sa nagsusukat. Tapos, ayun, pinareho sa amin, hindi namin napasukat, pero parehas lang naman. Pinareho na, kasi parehas lang naman yung kalaki, parehas lang naman. Kasi, pinantay, kasi nandyan lang naman yung bahay nila. Pinantay lang. So, yan, sa amin, parang prinasyon kami na 25K din. So, winidraw ko kanina yung inipon kong, yung 10K, winidraw ko na. Tapos, parang ibibigay ko muna ngayon is 10K. So, gagawa naman natin yan ng paraan sa Friday. So, yan, bigyan na natin. I think kasi gusto ko nang ibigay yung pera, yung 10K, kasi baka gagamitin din nila yung pera. So, ito na guys, yung yung 10K. Ayan, ibibigay ko na. Kasi sabi din ni Mama, ibigay na daw eh. Ayan. So, let's go guys. Uy! Come on! Ala, para akong multo. Multo na yung mukha ko. Ay, multo na nga. So, yan, pupunta kami ni Mama kay Lola Nene. Wala tayong ilaw, madilim. Pero na yan. Okay. Hala, magpapaliwanag pa ako. Na. Knock knock. Tao po. Tada! Ay, walang ilaw. Take to. Tada. Charot. So, tabi ito yung ini po, 10K muna. Bandok. Tapos sa Biyernes, ko tatawan yung 15 or 20. Gigibon kong 30. So, price. So, yun guys, gagawin ko kasi yung 30 yung price. Pero ito, 10K muna. Ayan, kailangan nila. Kasi, kailangan nila yung pera, pang gastos, tapos pang pa-check up. So, ayan. Hindi po pa-opera. Hindi po pa-opera. Oo, kasi nga po, ito nga kasi, mayroon siya ditong malaking, ayan o, may tumubo sa kanyang malaking bukol. So, parang sabi niya 4 months na po. Parang, cancerous kasi, parang cancerous. Ayun, kaya nga, para malaman, kailangan magpa-check up. Kaya kailangan niya ng pera para, yun nga, magpapa-ultrasound, magpapa-check up, tapos kung anong kailangan gamot, or pagkaya ng pera, magpapa-opera. So, yan. Ito po, sa Biyernes, tatawan ko so 20. Yan. Sa na po, 10K po muna yan. Yes, opo. So, yan. Kailangan kasi pang pa-opera. So, yan guys. Sa Biyernes, madilim na. Madilim. Dito tayo sa may liwanag. Ang babaeng multo dito sa Maanahaw. So, yun guys. Balak ko kasing dagdagan yun eh. Na pero hindi ko pa yun sinasabi na
Ngayon ko lang sinabi na dagdagan ko nga kasi nga medyo malaki-laki naman to talagang kasi guys, isipin nyo ha, kapag pinasukat namin tong lupa sa talagang yung pinapasukat talaga, so super mahal na nito. Abot to ng magkano ba? 40, 45 ganun. Kaya ayan, mura lang nga yung singil nila kaya tas matagal na din naman kami dito nakatira. Kaya ayan, kailangan nila ng pera. Kaya ayun guys. So eto, binanlawan ko na yung mukha ko. Ayan. Tinanggal ko na. Ito nga pala yung ginamit ko pang ayan, in-order ko sa Shopee. Shopee. So ayan. Tapos maglalagay tayo nito ng aloe vera. Ito, pang moisturize to. Maglalagay tayo guys. Samahan nyo ako. Hoy. So yun guys, pagka ko ng apply natin to ng pagkahugas ko ng madumi nating mukha, charot. Lalagay natin to. Gel lang naman to eh. Pero ewan ko. Effective naman ata. So yan, apply lang natin. Di ba? Tapos hilot-hilotin para, ang taba na kasi ng pisngi ko. Ang taba ng mukha ko. Kaya, nilalagyan ko nito, tapos hinihilot ko. Para, mabawas-bawasan yung taba. So, ayan. Kailangan nating alagaan ang ating skin. Para, hindi tayo magkaroon ng acne. Ayun. Sige pa. Tapos, meron ako ditong ginagamit na pang massage. Actually, nabili ko to yung pang massage, nabili ko dati. May battery yan. Tapos, in-on. Pag in-on mo, nagtugudug-dugug, ganun. Nag-vibrate. Tapos, eto yun guys. Nag-vibrate to kaso, nung binilan ko to ng battery, hindi talaga siya gumagana. Kaya, pag ito na lang. Diba? So, yun guys. Pang-massage yan sa ating mukha na malaki. Sa ating mukha na malaki. Actually, kamay talaga yung ginagamit ko. So, yan. Ayan na natin yan. Ay, hindi. Massage pa natin. Oh. Charis. Oh, diba? Parang may sipon. Charis. Actually, ang ginagamit ko talaga dyan is kamay. Ayusin natin tong binigay sa akin. Shout out kay Kimberly. Binigyan niya ako ng cute na ring. Pero hindi naman to yung ring yung nabibili lang tong mura. Pero maganda kasi siya eh. Elegant tingnan. So, ganyan yan. Ganyan. Nataba na kasi ng best ko. Hindi, huwag natin pabayaan. Matanda na ako, hindi na ako bata. Charot. Kaya kailangan ng dalaga merong skincare. Pero hindi naman kompleto talaga yung skincare ko. Mga ganyan lang, pang moisturize, pang hugas. Ano nga yun? Facial cleansing milk. Salicylic acid to guys. Ewan ko, nabubudo lagi ako sa TikTok, kaya ayoko mag-scroll sa TikTok. Feeling ko legit, pero pagdating sa'yo, yung ibang product hindi naman talaga. O, diba? Massage lang. Ganyan guys. Order na rin kayo para palagi kayong bata tingnan. Charis. Sada! So, ayan na guys. After nating mahugasan, feeling mo ang fresh mo. Pero madami pa din akong mga yung mga acne marks. So, ayan. Pero natural na yan. Ay! Charis. Kaya tayo pumapangit eh. Dapat happy lang. So, ayan guys. Hanggang dito na lang ang video. So yan, bye-bye. Mag-sleep na kayo. At ako'y mag-workout pa.